am a queen in all my glory, writing my own story. Bow down world and see my reign, for I am a queen again. Angela, harap ka dito ha. Ay, ang ganda-ganda mo, para kang artista. Gas ng Pangasinan. Hindi ako nagkamali ng damit na binigay sa'yo. Ang ganda oh. Ayan si Angela. Ayan o. Ang gaganda ng mga gown natin. Ang sexy. Hi guys, this is my customized coat.